Ang title po ng ishare-share ko sa inyo ay Ang Pagpapakain sa Limang Libo Pagpapakain sa Limang Libo Meron pong a spectacular event Sobrang nakakuha ng pansin ng mga disipulo Kaya ito po ay nakasulat sa apat na gospels Matthew, Mark, Luke, John, lahat sila sinulat ito kasi sobrang makakuha ng atensyon. Ano po ba ito? Pinakain po ng Panginoong Jesus ang limang libong lalaki galing lamang sa limang tinapay at dalawang isda. Actually, ang binilang lang po ay lalaki, hindi binilang ang babae at ang mga bata. So pagpalagay ng bawat lalaki, may kasamang asawa o mother o jowa, di isili mga 10,000 yon. Ay paano pa mga bata? So basta minimum 10,000, hindi na bababa ba ng 10,000 yon. Ganong kadaming tao ang pinakain ng, ng Panginoong Yesus. using five loaves and two fish. So, basahin ko po sa inyo ha. John 6 verse 5. Paglingon ni Jesus, nakita niyang lumalapit sa kanya napakaraming tao. Kung kaya sinabi niya kay Pilipe, saan tayo makakabili ng tinapay upang makakain ang mga taong ito? John 6.6 6. alam na ni Jesus ang kanyang gagawin, ngunit sinabi niya iyon upang subukin si Pilipe. Bakit itong event na ito ay masyadong nakakuha ng atensyon sa limang gospel writers para lahat sila ay magsulat tungkol dito? Kasi ito yung pangyayari na nakita nila ang kapangyarihan ng Panginoong Jesus na magbigay ng kanilang pangangailangan. Okay. Alam na ni Jesus ang kanyang gagawin. Nagtatanong lang si Jesus upang subukin si Philip. Hindi sinusubok ni Jesus ang sampung libong taong na sumusunod sa kanya. Ang sinusubok ni Jesus ay si Philip. Si Philip nakasama niya, nakakita na ng mga ginawa niya, at nakarinig na ng mga salita niya. Ano ang aking point? Ang sinusubok ng Panginoong Yesus ay si Philip kasi gustong malaman ng Panginoong Yesus kung nananatili ang salita niya kay Philip. Pastor, so yung mga problema, ay yan po ba eh pagsubok? Not necessarily. Ang problema, kung wala ka pang naririnig na salita. Kasi ang sinusubo kasi dito, kung lalabas yung mga salita na narinig mo, kung yun ay bubunga. Kung wala kang naririnig na salita at dumadaan ka sa mga problema, is ang purpose niyan. Gusto ni Lord, palapitin ka sa Kanya. Kaya sa mga taong dumadaan sa problema, you are blessed. Kung ikay dumadaan sa problema, ikay pinagpala sa lahat kasi nakaranas ka ng biyaya ng Diyos na gusto ng Diyos ilapit ka sa Kanya, siyang problema mong yan ang ginagamit ng Diyos para ikay itulak na lumapit sa Kanya. Kaya minsan, may mga nagsasabi, Pastor, ipag-pray mo namang mawala ang problema. Alingali ko sabihin eh, gusto ko nga ipag-pray magpatuloy pa. Bakit? Para malaman mo kung anong purpose ni Lord. Ang purpose ni Lord, lumapit ka sa Kanya. Huwag ikaw ang dumiskarte sa buhay mo. Lagi tayong ano, laging tayo ang gusto magmaniobra ng buhay natin eh. Salamat na lamang. At alam ni Jesus ang Kanyang gagawin. Di ba yun ang sabi ng John 6.6? alam na ni Jesus ang kanyang gagawin. Kung ikaw ay nandito at may problema ka, itong sasabihin ko, alam na ni Jesus kung ano ang kanyang gagawin. At makinig ka ha, hindi ko na ito lalagyan ng pampatamis. Digay ang mga mga gamot, lalo sa bata. Digay pag hindi lasang orange, ay lasang strawberry. Amoy orange, amoy strawberry. Pag tinikman mo, ano kang pait? Ano? Kinukover nila ng masasarap. Hindi ko na kinukover ha. Kung dumadaan ka sa problema, hindi mawawala yan hanggat hindi ka lumalapit sa Diyos. Dahil ang problema ay servant ni Lord para magawa ang purpose niya. Looking back sa aking buhay at sa dinaanang kong problema, alam kong iisa lamang ang pinagdalhan ng problema ngayon sa akin. Ang ano? Ang ako ay dalhin ni Lord sa sulok, sa corner, at masabi ko na wala na akong magagawa, wala na akong ibang aasahan, wala na akong matatakbuhan, naranasan ko na ang pwede kong maranasan at iisa na lamang ang aking pag-asa, wala na iba kundi ang Panginoong Hesus. Kapag nadala ka ng problema sa sulok at ito'y nadalaka ka para hanapin ang Diyos, praise God, nagawa ng problema ang kanyang purpose at yun ay maganda. kahit ang problema ay alipin ng Diyos. At magugulat ka, pag ikaw ay lumapit na sa Panginoon, sinuko mo ng iyong buhay, there and then, pa! Pag wala ang problema, ba't nawala? O kaya naman, yung problema, ang akala may problema, hindi pala problema yon. Why? Kasi, Iisa ang istorya sa mundong ito. It is our love story with God. Maaring marami kang istorya ng buhay. Istorya ng iyong success, ng iyong victory. Ang iba'y wala nang kinukwento kundi ang istorya ng gilas. Akala ay papasok na sa Olympics, natalo ng Brazil. Maraming istorya pero sa mundong ito, iisang istoryang mananatili at ang ito'y ang love story mo kay Jesus. Yan lang ang mananatili. Of course, ang Diyos ay mabait, patient, makikinig yan ng iyong istorya, makikinig yan ng iyong kwento. At ang ating kwento, mga tao, ang ating kwento, sasabihin ko sa iyo ay napaka-self-centered. Napaka-self-centered. Tayo lamang ang focus. Focus. It will take so much para maunawaan natin na hindi umiinog ang mundo sa atin. It will take so much para maunawaan natin hindi tayo ang sentro ng mundo. Na tayo nandito para paglingkuran ng Panginoong Yesus. Akala natin ay tayo, it's all about us. And we are going to use everything. We are going to use our emotion. We are going to use our education. We are going to use our influence para mapainog ang mundo sa atin. Pero I'm telling you, everything will be lost. Ang matitira na lamang ang istorya mo kay Jesus. Ang iyong love story kay God, yun na lang ang matitira. Sa huling oras na kay haharaw sa Panginoon, iisa lamang itatanong ng Diyos sa iyo, anong ginawa mo sa binigay ko sa iyong tagapagligtas? Ano ang naging respan, response mo sa binigay ko sa iyong kaisa-isa akong anak? Did you fall in love with him? At kapag nagkwento ka ng mga istorya ng buhay mo, ay ganari rin po, Panginoon eh, ay tunay naman. Ay ako'y talagang bibili na ng lupa, ay talagang namang pagkakalakay. ay sayang, saan ay nabili ko mo, Papanginoon, ay naku, ganito, Panginoon eh, ay biro mo eh, ako'y ako nag-aral. Ay, ako'y gagraduate ng ganito eh. Anong mga kwento yan? Those kwento dito sa mundong ito, yes, hindi naman masama, no? Pero those kwentos ay walang dating sa eternity. Ang may dating lamang sa eternity, anong relasyon mo sa Diyos? Anong relasyon mo sa Panginoon? Yun lang. And let me continue. Nawawala ako sa aking ipipreach. John 6.6, alam na ni Jesus na kanyang gagawin. Anong sinusubok kay Philip kung nananatili ang kanyang salita kay Philip? Kung may kumatok sa bahay ninyo, sino ang lalabas? Ano ibig ko sabihin? Kung may problema mangyari sa buhay mo, ano ang lalabas? Ano ang lalabas? Pag dumating ang pangangailangan, ano ang lalabas? Worry? Pag-alaala? Ako ay nalulungkot sa mga tao na expert sa pag-worry. Napakahirap ng ginawa ninyong iyan. Alin? Yung ma-perfect ninyo ang pag-worry? Ba'y napakagaling eh isipin ninyo, naisip ninyo ang pwedeng mangyari mamaya sa isang linggo, sa isang buwan, sa isang taon, sa limang taon. Naisip ninyo ang pwedeng mangyari at lahat masama. Ay, napakagal. Napakahirap gawin noon. Na ano? Na lahat na isipin mo yung pangit na mangyayari. That, my friend, is worry. Ang may relasyon sa Panginoon, yan ay may kapayapaan. Alam niya na ang kanyang mamaya, ang kanyang bukas, ang kanyang sunod na linggo, ang kanyang sunod na buwan, ang kanyang sunod na taon ay hawak ng Diyos at sapat na yon. Pag may kumatok sa iyong puso, pag may nangyari sa buhay mo, pag may papasok, anong lalabas? Takot. Takot na baka mangyari itong? Takot. Yan bang pumuno pumupuno ng puso mo. Kaya kailangan mong makarinig ng makarinig ng salita para pag may kumatok sa puso mo, may dumating diyan kung ano ang lalabas, pangako ng Diyos, salita ng Diyos. O ang sasagot o ang sasagot sa kumakatok ay pananampalataya. Na ano? Na si Jesus ay kaya at gustong magbigay ng kailangan natin. Nagtanong si Jesus. Nagtanong siya, hindi dahil gusto niya ng solusyon. No. Nagtanong siya, dahil naghahanap si Jesus ng faith. Saan tayo makakabili ng tinapay upang makakain ang mga taong ito? Alam na naman ni Jesus eh. Pero hindi siya naghahanap ng solusyon. Nagtatanong, nagtatanong siya kasi naghahanap siya ng taong mananampalataya. John 6, 7. Sumagot sa kanya si Felipe or si Philip. Hindi magkakasya sa kanilang ang dalwandaang dinaryong tinapay upang makakain ng kaunti ang bawat isa. Tingnan ninyo kung ano ang lumabas kay Philip. Talaga namang kitang-kitang laman ng puso. Ang tanong ni Jesus, saan makabibili ng tinapay? Ang sagot ni Pilipe, hindi magkakasya sa kanila ang dalawang daang denaryong tinapay upang makakain ng kaunti ang bawat isa. Pilip ang tinatanong saan bibili. Hindi tinatanong kung magkano, kung ano ang kasya. Ba't ng sagot mo? ating tingnan ninyo ang nakatagong poverty mentality or poverty mindset. Ano yung poverty mindset? Ito yung sagot ni Felipe, hindi magkakasya. Anong ibig sabihin? Kulang. Kulang mentality. Hindi magkakasya sa kanilang daang denaryong tinapay upang makakain ng kaunti. Nagkwenta na rin lamang, kinuwenta pa sa kaunti ang bawat isa. Ang tawag ko dito ay kulang at konti mentality. Si Philip ay merong poverty mentality. Kaya siya ay takot, worried, nag-aalala. Maybe, ganyan siya siniep o hinubog ng kanyang environment. Maaring yun ang naranasan niya sa kanyang buhay. Maaring ganun siya pinalaki sa bahay. At hindi natin alam kung gaano kalalim ng tanim ng kahirapan sa puso na kahit itong taong ito'y dumating na sa time na may kakayanan na, tanim na tanim pa ang poverty mentality, yun pa rin ang nagpapaikot sa kanyang Ang alin? Hindi ka siya eh. konti lang eh. Kaya ang unang dapat i-deal ay prosperity of the soul. Kasaganaan ng kaluluwa ng isipan. Kailangang mawala ang kulang, hindi kasya at konti mentality. Babaguhin tayo ng salita ng Diyos from the inside out. Malimit, gusto nating baguhin ang ating gusto ko muna magkaroon ng bagong dating. So siya ay magpapa-facial, magpapagupit, magpapapogi, bibili ng magagandang damit. Gusto ko namang mabago ang akin dating. Yes, bagong dating mo, pero ang imik mo pareho din. Pero ang iyong pag-iisip pareho din. Nabago lang ang panlabas. Iba ang salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos na naririnig mo, babaguhin ang loob mo at babaguhin ito ang labas mo. Tingnan niya ha. Ang pananampalataya ay nabubuo sa puso. Depende sa salitang parating maririnig. Kailangan lagi nating marinig ang pangako ng Diyos tungkol sa provision niya. Tungkol sa kagustuhan niyang magkaloob, mag-provide. Hindi lamang ng mga material na bagay, kundi ng mga bagay na lahat na kailangan natin. Katulad ng ano? Awit 35.27 Dakilain ng Diyos na nalulugod sa kaginhawaan ng kanyang lingkod. Dakilain ng Diyos. Taas ang mga lingkod. Taas ang kamay ng mga lingkod. Okay. Yung mga lingkod ng Diyos ay sila na ginagawa ang iniutos ng Diyos. Ano bang iniutos ng Diyos? Go make a disciple of all nations. So kung ikaw ay life group leader, naglilingkod ka. Kung ikaw ay nag-share sa kaopisina mo, naglilingkod ka. Kung ikaw ay nag invite naglilingkod ka. Kasi ang number one ministry natin here is to worship God at ang sunod is to win soul, make disciple. So kung ikay naglilingkod sa Panginoon, ikay sumasamba at ikay nag-aakay ng maraming kaluluwa. Alam mo ba ang sabi ng Diyos? Dakilain ang Panginoon na nalulugod sa kaginhawaan ng kanyang lingkod. Kung merong hindi nalulugod kapag ikaw ay sumasagana, inggit yon. Pero ang Diyos nalulugod kapag ikay sumasagana. Mga lingkod ng Diyos, alam ba ninyo, may, nag, may testify ako sa isang convention, ang nag-testify ay isang babae na kanyang buhay ay napariwara bago muli siyang uh, magbalik loob sa Panginoon. Pero ito ang kanyang istorya. Anak siya ng pastor. Anak siya ng, ng pastor. Nakita niya ang paghihirap ng kanyang ama bilang pastor. Ang mga pastor na binibigay ang buhay para sa flock. Nakita niya ang paghihirap ng kanyang ama kung papaano ipatawag dito, ipagpray doon, may pupuntahan din yan, ganyan. At nakita niya ang paghihirap nilang pamilya, nakita niya kung papaano inagaw ng ministry ang kanilang ama sa kanil Sa kanila. At nakita nila ang kakulangan nila. Nakita niya kung paano nagkasakit ang kanyang ama at nakita niya kung paano walang maipagamot ang kanyang ama ay siya'y pastor. Dahil doon, ang batang ito ay lumaki na galit sa ministry, galit sa church. Napariwara ang buhay. Salamat sa biyaya ng Diyos, kinuha muli siya. At ngayon ay nagsasalita siya, nagpapatutuo, nagsishare. Anong sinasabi niya? Ang sinasabi niya ito, It's about time na ang mga anak ng Diyos, katulad ng Diyos, ay masabi ring kami nalulugod sa kaginhawaan ng Kanyang lingkod. Kaya mga life group leaders, eh, mga pastor, mga naglilingkod, lahat na naglilingkod, ikaw ay sumagana at huwag kang mahiya. Ikaw ay sumagana at enjoy mo. Why? Dahil ang Diyos Ama mo'y nalulugod sa kaginhawaan mo. Yon ang lingkod ng Diyos. Bakit? Why? kung ang Diyos aba nalulugod sa kaginhawa ng kanyang lingkod, bakit ikaw ay hindi? It is betraying you. There is something in you. Ang tawag doon, inggit. So, kapag naririnig mo ito, mababago ang loob mo. Meron kasing mga taong hindi matanggap ang pagpapala ng Diyos. Hirap na hirap na Dahil sa mga naririnig. Pero it's about time we change our heart para mabago ang ating labas. Ano pa? Genesis 12 verse 2. I will make you into a great nation and I will bless you. I will make your name great and you will be a blessing. Masanay ka na, nadyang ka ni Lord. Saan? Dadakilain ng Diyos ang pangalan mo. Dadakilain ng Diyos ang pangalan mo sa barangay nyo. Dadakilaan ng Diyos ang pangalan mo sa lugar ninyo. The, bakit? Kasi babaguhin ng Diyos ang buhay mo. Babaguhin ng Diyos ang buhay ng pamilya mo. Yun ang pangako niya, mangyayari yun. Tanggapin mo sa puso mo dahil yun ang gusto mangyari ng Diyos at makapangyarihan ng Diyos. Alam ni Jesus ang kanyang gagawin. 2 Corinthians 8 verse 9. Hindi ka ila sa inyo kagandahan loob ng ating Panginoong Heso Kristo na kahit na mayaman ay naging dukha upang maging mayaman kayo sa pamamagitan ng kanyang pagiging dukha. I always say this. Pwedeng dumating ang Panginoong Hesus na mayaman, pwedeng isilang siya hindi sa sab hindi sa sabsaban, isilang siya sa limbawa sa mediatrix. Pwedeng gawin ng Diyos na ang kanyang anak ay ipanganak sa palasyo. At pagkatapos ay mamatay sa krus at bayaran ng mga kasalanan natin, pwede. Pero bakit pinili ng Diyos na ipanganak siyang dukha? Kasi may purpose yon. Ang purpose ay siya ay naging dukha upang tayo ay maging mayaman. You know what? I am not preaching prosperity gospel. I am preaching prosperity. Dahil ang sinasabi ko lang naman ay kung anong nakasulat sa Bible. At ito ang paniwala ko. Kung anong malimit yung marinig, 'yun ang magagaling sa inyo. Doon kayo magkakaroon ng faith. Kaya marami nagsasabi, ito daw church natin ay church ng mayayaman. Sabi ko, sabihin pa ninyo. Bakit Because there is power in the words. At ako'y nage-amen. Lahat na pumunta dito. I am declaring, kung pumunta ka dito, kung anumang level ng yaman mo, sapataas yan. At hindi ako nahihiyang sabihin yon. At hindi ako para mag-excuse o magpaliwanag. Bakit? Sapagat ang Diyos, ay nagagalak, nalulugod sa kaginhawaan ng kanyang lingkod. Kumusta kayo? Amen. Balik tayo sa tanong kay Philip. Saan tayo makakabili ng tinapay upang makakain ng mga taong ito? John 6:7. Sumagot so sa kanya si Felipe, hindi magkakasya sa kanila ang dalawandaang dinaryong tinapay upang makakain ng kaunti ang bawat isa. Hindi naman sinagot ni Philip ang tanong eh. Kayo kayo may nakausap ng gayaw. Yung kaya sabihin ninyo eh, bakit hindi ka bumili ng pagkain natin? Bakit hindi kayo sabi ko, kay bumili ka ng ating tatanghalianin? Bakit hindi ka bumili? Ari ang sagot sa iyo? Ay, sinabi ho noong aking kumare, na yung kanilang aso ay naka-alpa, sinabol nila. Sandali, hindi yan ang aking tinatanong pag ginasagot mo. Bay mga tao, pag sumagot sa iyo, ang layo sa tanong. Si Philip, sa layo. Ang layo ng sagot sa tanong. Ang tanong, saan bibili? Ang sagot, walang pambili. Philip, saan tayo bibili ng pagkain para pakainin niya 10,000 tao ngayon? Saan tayo bibili? Sabi niya, eh wala hong pambili. Saan bibili? Wala nga akong pambili. May iba sa kanila. Di ba sabi, ito'y tinanong upang subukin si Felipe Alam ba ninyo, si Philip nag pa para patunayan ang kanyang sasabihin. Ang computation ni Philippe ito, isang dinario, ang katumbas noon ngayon ay isang araw na sahod ng isang ordinary worker. Magkano bang isang araw ngayong sahod ng ordinary worker? Mga 600. O pagpalagay na, mga 600 something. So, yan ay isang dinario kulang daw ang dalwandaan na dinario. So, 130,000. Panginoong Yesus, kulang ang 130,000 pesos para pakainin ang 10,000 taong yan. Ang tanong ay saan bibili ang sagot walang ibibili at pinatunayan pa niya kung bakit walang ibibili. Alam ba ninyo, ibang sumagot ang takot sa nananampalataya. Si Philip ay nag-compute para patunayan ang kanyang takot ang nananampalataya ay hindi nagko para maipakita sa iba na kulang o hindi kasya. Ang nananampalataya ay nagko-compute lamang para malaman niya kung ano ang hihingin at pananampalatayanan sa Diyos. 'Yon ang pagkakaiba. Hindi ka nagko para patunayang mahirap o hindi pwede. nagko ka para lamang malaman mo kung ano ang hihingin mo at pananampalatayanan sa Diyos. God, kailangan po namin ng uh, may, uh, tatlong milyon sa LED wall. Kailangan po namin ng mga isang milyon sa kisame. Kailangan po namin ng treatment. Kailangan po namin ng another two million sa speakers. Kailangan po namin ng ano. Pwede kang mag para alam mo kung anong hihingin mo. Pero hindi ka nagko compute para sabihin hindi mo makakayang magkameron. Don't tell me, na hindi pwede. Don't tell me na hindi kasiya. Don't tell me na hindi mabibili. No! Sabihin mo lang sa akin para alam ko kung anong hihingin ko kay Lord. Ganong mag-isip ang nananampalataya. Hindi siya nag-iisip kung magkano ang hawak niya. Nag-iisip lang siya kung ano ang hihingin niya. Si Philip, it betrayed him. Yung sagot ni Philip betrayed his heart. Bakit po? Makikita ang puso ni Philip sa sagot niya. Ang tanong saan bibili? Ang sagot ay eh, amount ng pera na di kasya. Hindi ko kasiya 130,000. May thinking si Philip na pera lagi ang sagot. naling sa sabihin ni Jesus, Nandito ako? pera pa rin ang iniisip mo? Nandito ako, the way, the truth, and the life. Pera pa rin ang akala mong makakapagpakain sa kanila? The answer of Philip betrayed him. Na ano? Ang thinking ni Philip, ang sagot sa lahat ng problema ay pera. May thinking si Philip na ganon. Nandoon na si Jesus. Nagsasalita si Philip ng indikasya. Nandoon na si Jesus. Nagsasalita si Philip ng pulang. Nagtanong si Jesus para lang subukin si Philip. Philip, nandito ako sa tayong makakabili ng papakain sa mga yan? Alam mo ba dapat sagot ni Philip? Sa inyo po. Saan mang gagaling ang pambili? Sa inyo po. Yun dapat na sagot eh, pero hindi eh. Akala ni Philip laging pera. Limited ang kayang gawin ng pera. Tingnan ninyo. Pagpalagay ng Jesus went along the argument of Philip. Ang 130,000 po ay hindi kasya na pambili para mapakain ng tikakaunti ang mga yan. O sa sige, pagpalagay ng meron tayong 1 million. O sige, Philip, pagpalagay na may pera, saang bakery ka makakabili? Alam ganin niyo yung donuts natin? Kung yung donuts natin, o orderin natin, halimbawa, eh, kahapon, in-order natin ng hapon, hindi pa pwede. Late na. Bakit? Kasi lulutuin nila ng maaga. Kailangan may set up nila ang materyales. Hindi ka pa pwede basta order ng ganyong kadami. Pastor, may donas po ba? Wala. Illustration ko lang yon. Okay, Philip, may pambili tayo. Saan bakery ka makakabili ng ganyang karaming tinapay? ka makakabili ng sampung libong pirasong galunggong. Dahil sabi mo eh, kahit ka kaunti. Okay. Palagay na nakakita ka ng sampung libong pirasong galunggong. Anong luto? Pirito? Saka bibili ng gayong karaming mantika, saka makakakita ng ganong kawali na kalaki, saka kukuha ng gasol. O sige, ihaw, ihaw, para walang mantika. Saka makakakuha ng gano'ng kalaking ihawan. Saka kukuha ng uling. O pagpalagay na, pagpalagay ng merong uling, merong iwan, gano'ng katagal kang mag-iihaw? isang araw na hindi pa tapos. Alam namin yan eh, pag, naga, pag nagluluto dito eh, madaling araw nagsisimula eh, hindi pa tapos itang eh, halian ah. Anong ibig ko sabihin? Akala natin it's always money, money, money. And imagine, sinabi ni Philip yun, nando si Jesus. Maraming bagay ang hindi kayang ibigay ng pera. At tulad ng ano, kapayapaan, peace. Meron dalawang tao, dumaan sa parehong klase ng problema. Yung isang tao, Gusot na gusot ang muka araw-araw. Hinapis, hapis na hapis ang muka. Yung gang haba. Lungkot na lungkot. May, pag may kakausap, ay! Nadaan sa problema. Yung isa naman, ay! Hey, Asaya-saya niya. Wala lang. At tatapos ang problema. Sabi ng isa, dumaan ka sa problema? Oo. Ba't hindi ko na nahalata? Ba't walang nabago sa'yo? Ang lively mo pa rin? Ba't yung isa? Sa mukha pa lamang, parang buhat na ang buong mundo. Ba't ikaw hindi? Ito ang pagkakaiba. Kasi meron siyang kapayapaan na nanggagaling sa Diyos. Kaya hindi mo halata na dumaan sa problema kasi meron siyang kapayapaan. Saan nang galing ang kapayapaan niya? Sa kasiguruhan niya na kasama niya ang Diyos at yon ay sapat na. Gugulatin mo ako? Magtetret ka sa akin? Sasabihan mo ako ng kung ano-ano? Hindi mo ba alam kung sino ang kasama ko? Kasama ko ang Diyos. Hindi niya ako iiwan, hindi niya ako pababayaan, naniniwala ako doon, pasok yung sa puso ko, nananampalataya ako, buhay ang salitang yon at nagaganap yun. <laughs> kung kayo nga may mga dadaki sa mga problema, may nananakot sa inyo, may nagtetret sa inyo, whether it, it's be luck, whether it be physical harm, whether it be ikaw ay aasin sa trabaho, o kung ano man, Huwag mong hayaang nakawan ka ng kapayapaan. Why? Dahil ang kapayapaan ay hindi nang gagaling lamang sa kawalaan ng problema. Ang kapayapaan ay nang gagaling sa Diyos sa anmang sitwasyon. Meron ka noon anumang sitwasyong dinaraanan mo. Bakit? Kasi kasama mo ang Diyos. Ano pa hindi mabibili ng pera? presence of the Lord. Nararanasan pa ba ninyong presensya ng Diyos? Kayo ba'y tumitigil pa rin sa inyong buhay, sa inyong busy schedule? Umuupo na kayo lamang, talking with God, nagpo-focus kay Lord, inaalis ang mga ibang isipin at si Lord lamang? Nararamdaman pa ba ninyong Panginoon? Kung oo, praise God kung hindi gawin mo. Bakit? Dahil ang Panginoon is ever present. Lagi siyang nandyan, lalo na in times of need. He is the ever present help. At siya'y nararanasan. At hindi nabibili ang karanasang yon. Oh, I pray. Give time. Give time kay God. Lalo sa umaga, Huwag yung umaga itingnan eh, agad ang phone kung anong mga messages. Umaga, ang dami na agad pinagagagawa, basic-basic ka na. Anong matatapos mo sa buong araw na ikaw lamang? Napakataas naman ang tingin mo sa sarili mo? Para isipin mong marami kang ma-accomplish? Nang hindi mo unahin ang Diyos? Magugulat ka, unahin mo ang Diyos. 30 minutes, Sige. Unahin mo ang Diyos, magugulat ka sa araw mo, napaka-productive. Ang dami mong na-accomplish dahil inuna mo ang Diyos. Are you there? That is something you cannot buy. Ano pa hindi mo mabibili? Joy. Hindi mo mabibili ang joy. Maybe laughter, siguro ang pagtawa, mabibili mo. Punta ka sa comedy bar, makinig ka sa stand-up comedian, siguro tatawa ka. Pero ang joy is what you have after the laughter. Joy is what you have when you are alone. Joy is what you have pag ikaw na lamang. Merong mga tao na pag sila na lamang, hindi sila matali. May mga tao na hindi pa pwedeng sila nalamat na sabi nila kung ano-anong naiisip nila at ang marami negative pa. No. It's a blessing na kapag ikaw na lamang walang ibang, walang ibang disturbances, ay you have the joy of the Lord in you. Nakakangiti ka, nakakatawa ka in your heart because you know deep inside your heart that you and God is okay. Na okay kayo ni Lord na walang kinokondem si Lord sa iyo. Na walang bagay na sinasabi si Lord against you. Oh, that's joy, my friend. Hindi ko malaman kung paano magkaka-joy kapag alam mo na may dinidil si Lord sa iyo at hindi ka naman talaga nag-give in. Paano ka magkaka-joy? What you have, my friend, is laughter. What you have, my friend, is halakhak. Na kayang ibigay ng mga kaibigan mo but not joy. What else? Ano pang hindi mabibili ng pera? Change lives. Pagbabago ng buhay. Kung kaya lamang sana ng pera ang baguhin ng buhay, O oh, anak, anak, ikaw naman, ikapilyo-pilyo, pilyo. mag ka, o oh, ang pera, bili ikaw ng kotse, magpapakabait ka, o oh, ang pera, Salamat, Daddy. Mm, pare, sakay kayo! Kung kaya lang sanang baguhin ng pera ang ating karakter. No. Change life will only happen kapag meron ka malapit na relasyon sa Diyos at ayaw mo na saktan ang Diyos, bababago ang buhay mo. There are people who try to change their lives because they love their family. Ayaw ko nang saktan si mommy. Ayaw ko nang saktan si daddy. Ayaw ko nang saktan ng asawa ko. Pero most of the time, short-lived. Mamaya, bagsak sa bisyo. Iba, kapag sinabi mo, Lord, I love you and I don't want to hurt you anymore. Bakit? Kasi si God mismo ang mag empower sa iyo para mabago ang buhay mo. Napakaraming testimony ng nabago ng buhay kasi naging close siya kay God. And that, my friend, is something money can't buy. Philip, hindi perang sagot lagi. Pero alam nyo, still, lagi kang dadalhin ng mundo sa pag-ibig sa pera na para bagang ito pinakamahalaga, para bagang ito ang sagot sa lahat ng problema, parang ito ang nagbibigay ng kahulugan sa buhay, na para bang pag wala wala ka ng halaga. Maybe narinig na ninyo ito o nabasa na ninyo ito, pero napakaganda. Actually, hindi na nila malaman kung sino sumulat ito. It says, money will buy bed, but not sleep. Books But not brains, food, but not appetite, finery, but not beauty, a house, but not a home, medicine, but not health, luxuries, but not culture, amusements, but not happiness, religion, but not salvation, a passport to everywhere, but not to heaven. Anonymous. Overrated ang pera. Now, ito ang aking point. Philip, hindi pera ang kailangan mo. Ang kailangan mo ay si Lord. Dahil kayang ibigay ng Diyos ang kayang ibigay ng pera, pero hindi kayang ibigay ng pera ang kayang ibigay ng Diyos. Tingnan natin ang sagot ni Andrew. Dalawa lang yan eh. Dalawang disciple lang sumagot na nakasulat. Sagot ni Philip, sagot ni Andres, o sagot ni Andrew. Ito ang sagot ni Andrew. John 6 verse 8. Samahan nga ninyo ko sa pagbabasa. 1, 2, 3, go. Verse 9. Sa tanong na saan tayo bibili, ang sagot naman ni Andres, hindi niya sinabing walang pera. Ang sinabi niya, kung ano ang meron. Huwag mo sabihin ang wala. Gawin ninyo sa inyong buhay o sa, na walang sasagot ng wala, kulang, walang iimik ng kulang, walang iimik ng wala. Alsinin ninyo sa inyong sistema yung mentality na kulang, wala. Huwag niyong isama sa vocabulary para huwag yon ang mamuo sa inyo. Tingnan ninyo ang sagot ni Andres. Uh, meron po ditong bata, merong batang lalaki na merong limang tinapay at dalawang isda. Si Andres ay nakakita ng something positive to say. Hindi niya sinabing wala. Kung negative ang sasabihin mo, wag na. Katulad ng ano, may nagsabi sa inyo, ako'y kumuha ng exam, hindi ako nakapasa, anong sasabihin mo? Hindi ka naman nag-oral. Ano sasabihin mo? Ito ang sasabihin mo, makakapasa ka na sa sunod. So nakaisip ka ng positive na sasabihin mo. May nagsabi sa iyo, kahirap ka na rin trabaho ko, anong sasabihin mo? May mag-resign ka na. Yung ba sasabihin mo? Aba, magaling sa wala. Mas mahirap ang walang trabaho. May dinaraan ng problema, anong sa sabihin Anong sasabihin mo? Hinayaan niya ng Diyos para hanapin mo si Lord. Yay biyaya sa iyo kasi alam ni Lord kung hindi ka dadaan sa ganyan, hindi mo siya hanapin. Ay papano naman po kung yung Christian na, born again na, alam mong hinahanap na, na niya si Lord tapos dumadaan siya sa problema, ano sasabihin mo? Pinatitigas lang ni Lord ang tuhod mo. Pinapalakas ang pananampalataya mo. Pampaganda yan ng testimony. Remember, sampung libong taong nahigit pa ang pakakainin. Walang president dito, wala pang nangyayaring ganon. First time ito mangyayari. Hindi nila alam ang pwedeng mangyari. Ngayon lang sila humarap sa ganoong uri ng problema. At ang sabi ni Lord, huwag mong sabihin sa akin kung bakit hindi pwede. Sabihin mo sa akin kung bakit pwede. Pastor, alam ko naman yung story ang istoryang yan, ha? pakain ng limang, li ang sampung libo. Alam ko yung story ang istoryang yan, may mga natira pa sa kanila. Pero pastor, baka naman tumatakas na ako sa aking realidad. Anong ibig mo sabihin? Ay talaga naman ang kulang eh. Ang ah, baka ako'y maghahanap lamang ng positive verses, Yan, yan naman ang kulang eh. Ay alam ka naman sabihin kung hindi. Okay. May mas mataas na realidad kaysa nakikita. Ilang beses na kaming nag-deliverance. Nag-react ang karga. Sino ka? Tekma lang. Oh, labas yan. Kinausap, pinalabas. Kita ganamin. namin. Hindi naman namin kita eh. Pero nangyayari. Kita mong itsura noong may karga talagang kung ano-ano na ano. At noong nawala ang karga, gumaling siya. May realidad na mas mataas kaysa sa nakikita. Na may sasabihin ako sa inyong realidad. Alam ni Andres na ang limang tinapay at dalawang isda ay hindi kasya. Realidad. Pero bakit pa rin niya ito sinabi kay Jesus? Alam naman niya hindi kasi. Eh, bakit, bakit sinabi? Kasi may alam si Andres na ibang realidad. May salitang nananatili kay Andrew o kay Andres. Ito ay ang narinig niya at nakita niya na nangyari sa kasalan sa kana. Remember yung kasalan sa kana? The first miracle. Ano ang first miracle? Turning water into wine. May narinig si uh, si Andrew o si Andres. May sinabi si Jesus sa mga servants, punuin ninyo ng tubig ang tapayan nakita ni Andres na ang tubig ay naging alak. Nakita ni Andres at narinig ni Andres ang sinabi ng mga tao, bakit ngayon inilabas ang mas masarap? So mas maganda, mas masarap pa ang ginawa ng Panginoong Yesus kaysa sa nauna. Merong realidad sa puso ni Andres na mas mataas kaysa sa realidad na nakikita. At ano yon? May salita ng Panginoong Jesus si Andres. Kung ikaw ay may salita ng Diyos at may pangako ng Diyos na natanim sa puso mo, mas mataas ang realidad na yon kaysa nakikita mong kakulangan, kaysa nakikita mong sakit karamdaman, kaysa nakikita mong kahirapan, mas mataas ang realidad na nasa puso mo. Alam ni Andres na gumawa si Jesus ng alak sa kasalan sa kana. Pero hindi siya gumawa ng alak galing sa wala. Nagbigay muna sila ng tubig at ito'y naging alak. Alam ni Andrew na kayang ibigay ni Jesus ang anumang pangangailangan. Pero kailangan may pahawakan sila kay Jesus. kailangan may itan itanim kay Jesus si Andres ay nakakita ng pantanim. Panginoong Yesus, may isang bata po rito na may limang tinapay na sibada at dalawang isda. Ngunit sapat ba ito para sa napakaraming tao? Ang pantanim ay hindi laging sapat, kaya itinatanim. Nakita ni Andres, meron siyang realidad sa kanyang puso. Ang pakakainin ay sampung limong tao. Ang, ang pagkain dito ay limang tinapay at dalawang isda sapat ba ito? E, hindi sapat kaya anong gagawin? pinapahawa kay Jesus itinatanim e, kay Jesus para maparami ng Panginoong Jesus ang pantanim ay laging hindi sapat kaya itinatanim e, at kanino itinatanim e, ang seed kay Jesus o sa kanyang ginagawa ang problema ng ilang Christian, pagkokonti na ay lalong tinitipid, takot. Isipin na lamang ninyo kung yung limang tinapay nung bata at dalawang isda ay hinawakan ng bata at sinabing, ayaw kong ibigay. Kokonti na nga eh. Akin lang ito eh. Titipidin ko na. Pag ito'y tinipid ko hanggang mamaya may makakain ako. Alam niyo yung istorya? Nung binigay ng bata at pinahawak sa kamay ng Panginoong Yesus, labing dalawang kaeng ang natira pa. <laughs> Alam niyo mga magtatanim, matapang. Sabi nila, ang mga batang genyo daw ay generous. Pag naka kayo ng baysanan sa Batangas, mga nasa online, makikita nyo how generous the Batanggenyos are, lalo na sa pangapagbibigay sa mga kinasalan. Dahil ang sabi ng Batanggenyo ay sila'y matatapang. Pero lahat ng magtatanim ay matatapang. Tingnan ninyo ha, dito may mga nagtatanim ng gulay eh. Papaano yung mga iyan magtatanim ng gulay kung ang iisipin nila ay baka bumagyo? Oh, may nagtatanim ng ampalaya. Balita ko ngayon ay mataas ang presyo ng kamatis. Ang mga magtatanim, matatapang. Yay nagtatanim, hindi niyan iniisip kung may bagyo na darating. Hindi niyan iniisip kung, kung anong presyo, basta magtatanim niya kasi matapang 'yan eh. Isang paraan para malaman kung ang tinatanggap ay ani o pantanim ay ito ang sagot diyan. Kung yang limang tinapay at dalawang isda ay sapat na para sa iyo, ay di ni ay ani. Pero pag yan ay hindi sapat, yan ay katulad ng sabata, yan ay pantanim. Pagpalagay na na ang bata ay yung labindalwang kaing na natira matapos pakainin ng Pagpalagay ng yung bata, hindi binigyan. Sabi ng mga disipulong labindalway, o tig-isang kaingalan tayo dito. But the joy of the bata na nakita niyang napakain ng sampung libo ay walang katumbas. Sino ba ang tanong? Sino ba ang may hawak? Ito kasi lagi eh. Hanggat ikaw pa rin ang may hawak, yan pa rin lang yan. Pero kapag ang Panginoong Yesus na ang humawak, nag-iiba yan. Imagine ha yung nangyayari noon. May sasabihin muna ako sa inyong verse. May sasabihin ako sa inyong verse para makita ninyo kung ano nangyayari noon. John 6.11 Simulan natin sa... Yan, yan. Kinuha ni Jesus, o oh, basahin nga ninyo, 1, 2, 3, go. Kinuha ni Jesus, ipinabigay niya, ganon din ang ginawa niya sa mga isda. Makikiulit nung huli, kumuha. Isa pa. Okay. Tingnan ninyo ha, kung ano nangyayari noon. Ang mga labindalawang disipulo, kasi hinati-hati ang mga tao eh. Tigli po, nakaupo. May dalang tinapay ang disipulo. Siyempre, buo yun. Hinati. Oh. Laking gulat ng disipulo, pagkakahati sa tinapay, nalaki uli. Kaya sabi, gusto mo pa? Gusto ko pa. Uh. Gusto mo pa? Gusto ko pa. Oh. Uh. Kumuhang mga tao hanggang ibig nila. Ang pagkakaiba ni Philip at ng Panginoong Yesus sa mindset, ang sabi ni Philip, kulang ho ang dalawandaang dinaryo na pambili ng pagkain na ipapakain tika kaunti sa bawat isa. Si Philip nagkwenta tika kaunti. Ang Panginoong Yesus hindi ganong magbigay, hindi tika kaunti. Ang Panginoong Yesus kung magbigay, kumuha ang mga tao hanggang hanggang o oh, baguhin ng Diyos ang puso natin. Huwag nating isipin ang ating Panginoong Jesus ay matipid o ayaw tayong bigyan. Dahil kung nagbibigay siya, nagbibigay siya hanggang gusto natin. Alam nyo, maaaring mag, merong magsabi, Pastor, maliit ang faith ko, hindi naman katulad na sa iyo, mal maliit ang faith ko. Itong sagot, hindi kailangan ng malaki. Matthew 17 verse 20 Sapagkat katotohan ng sinasabi ko sa inyo, kung mayroon kayong pananampalataya na kasing laki ng butil ng binhi ng mustasa, Sasabihin nyo sa bundok na ito, lumipat ka roon mula rito at ito'y lilipat at sa inyo'y walang hindi maaaring mangyari. Kung merong kang pananampalatayang singliit ng butil ng mustasa, kaya mo nang magpalipat ng bundok at ano pa, walang sa iyo'y hindi maaaring mangyari. Gustong gusto natin ang pananampalatayang malaki, samantalang ang kailangan lamang ay maliit. Alam niyo kung bakit? Kasi hindi natin alam minsan ang ibig sabihin ng pananampalataya. Ito ang pananampalataya. Ang pananampalataya ay ikaw ay naniniwala na mangyayari at nagtitiwala ka sa Diyos na nagsabi. Naniniwala at nagtitiwala. Ilang beses na naalala ko Yes, ako sa Mandaluyong eh. Sabi ni Pastora Tess, hindi na daw niya may ibo ang kanyang kamay. Frozen na pagkatagal-tagal na. Meron na siyang sling. Pero noong sinabi ko daw, siya daw ay nanonood sa online. Noong sinabi ko, hawakan mo ang iyong kamay. Iibo mo ang iyong kamay. Inibu daw niya na wala yung sakit ng frozen shoulder na ilang buwan na niyang tinitiis. Anong ibig ko sabihin? Hindi naman kailangan ng malaking pananampalataya eh. Ang kailangan lang ay kinagtitiwala. At ito, kailangan consistent. Yung maliit mong pananampalataya, wag magbabago. Hindi baling maliit, basta huwag magbabago. Dire-diretso lang na ikinananampalataya. Ay, masakit pa ho eh, masakit pa ho. Basta diretso ka lang, diretso ka lang. Masakit pa ho, basta diretso ka lang, nananampalataya, naniniwala, nagtitiwala. Abay, nawala nga. Diretso lang. Ang iba kasi, basta pag pray mo ako, okay, prayer, magaling ka na ha? O siya, sige po. Hindi pa naman eh, hindi pa naman. Ito nananampalataya. Faith is the evidence of things non, not sins. Ang pananampalataya ito, yes, nararamdaman ko, pero merong mas mataas na realidad kaysa aking nakikita at nararamdaman. Ang mas mataas na realidad ay ang salita ng Diyos na pumasok sa puso ko na ito ay nagaganap at nangyayari at ako ako'y naniniwala at nagtitiwala na ito'y gagaling! Ika'y nananampalataya kasi hindi mo alam lahat. Hindi mo alam kung paano mangyayari. Hindi mo alam kung kailan mangyayari. Hindi mo alam kung sino'ng gagimitin. Kaya naman ang kailangan mo ay pagtitiwala sa Diyos na nangako. Alam mo yung iba kaya nahihirapang manampalataya. Gusto nila, alam na nilang lahat. Sige na, gusto ko ng kasiguruhan. Gusto ko ng kasiguruhan, ako ang pipiliin. Gusto ko ng kasiguruhan, ako ang mananalo. Gusto ko ng kasiguruhan. Ang kasiguruhan mo'y isa. Ang kasiguruhan mo'y ang pangako ng Diyos. Yun ang kasiguruhan mo. Kaya hindi makapanampalataya, naghahanap pa tayo ng kasiguruhan. Ang pangako, ang kasiguruhan. Alam niyo ang basic sa faith ay alam mo na si God ang source. Ulitin ko, ano dapat ang sagot ni Philip nung tinanong siya ni Jesus, saan tayo makakabili ng tinapay upang makakain ng mga taong ito? Dapat ang sagot ni Philip, sa inyo po. Sa tayo ko Sa inyo po. Paano po mangyayari? Bahala po kayo. Kapag ikaw ang nag-compute ng nag-compute, pag ikaw ang nag-isip ng nag-isip, itong resulta. Worry, fear, doubt. Pero kapag ikaw ay nanampalataya, itong resulta, joy, peace, love. Ay, saan tayo kukuha? Ay, di kay Lord. Ay, paano mangyayari yan? Ay, di bahala si Lord. Ay, kailangan natin ng mga gagawa. Si Lord ang magpapadala. Kaya hindi na babago ang itsura. Christian, magsanay na tayo ha. Pag dumadaan sa mga problema, hindi na babago ang muka. Ha? Kung ano ang muka mo ngayon na pagkaayos, yan din ang muka kahit dumaan sa problema. Amen Amen ba? Ako natutuwa doon sa bata. Akin natapusin na dito, no? Maaring yung bata ay gutom din sa pagkakataong yun. Maaring nagdududa siya kung makakatulong nga ba yung kanyang limang tinapay at dalawang isda. Maaring nag-iisip din siya, e, paano ako mamaya? Pero binitawan ng bata yung pagkain niya eh. Alam mo, ang ginawa ng bata, nagtiwala ang pananampalataya ay paniniwala na nagtitiwala. Nagtitiwala ka that Jesus cares. Kukunin ni Jesus ang aking limang tinapay at dalawang isda? Kukunin ni Jesus? Okay lang. Nagtitiwala ako sa Kanya eh. ina ako ni Jesus na mag-pledge sa ginagawa ng, ng church? Okay lang. Nagtitiwala ako sa kanya. Hindi ka kailanman kukuhanan ng Diyos. Dahil ang karakter ng Diyos ay magbigay, hindi kumuha. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Sa kamay ni Jesus, dumami ang tinapay at ang isda. Pero, nangailangan ng pagtitiwala para mailagay ang pagkain ng bata sa kamay ng Diyos. Kaya pala nahihirapan ng tao na ipahawak sa Diyos ang anumang gusto niyang dumami dahil nahihirapan siyang magtiwala sa Diyos. The problem in giving, kaya hindi tayo makapagbigay ng tithes and offering, it's not about yung mga naririnig mo na it's the law We are, about, we are not under the law. No. Sa totoong nga lamang eh. Kung ikaw nasa 10% pa lamang eh, hindi ka generous. Generosity starts after the tithes. Ito ang ibig ko sabihin. If there is problem about giving, it's a problem of trust. You don't trust God enough to give what you have to give because you think that He doesn't care. Kung yung bata nagsabi, liliman na ang tinapay ko, dalawang isda, eh, ito ka na may kukunin pa ng Panginoong Yesus sa akin. Ito kayo bibigay ko. Pero nagtitiwala ako sa Panginoong Yesus. Nagtitiwala ako sa Kanya. Hindi niya ko aagawan hindi niya kukuhanan, ako'y kanyang bibigyan. Kaya, Panginoon, ito ang aking limang tinapay. Ito ang aking dalawang isda. Right now, Church, kung meron kang mensahe na gusto kong dala mo sa araw na ito, pagtiwalaan mo ng iyong Diyos ay He cares for you. Huwag kang matakot sa paglilingkod mo. I-reward ka ni Lord Diyan. Huwag kang matakot sa pagbibigay mo. I am encouraging you. Kung hindi ka pa talaga pumapasok sa tights, I am encouraging you. Huwag kang matakot. God cares. God cares. Lord, so, bakit kaunti lang ay binigay ng bata? Bakit limang tinapay lamang at saka dalawang isda? Bakit kaunti lamang? No. He gave 100%. He gave everything. He gave all. Binigay niya lahat ang laman ng kanyang basket. Ang pagpapakain po ng limang libo ay istorya ng pagtitiwala. Gustong gusto magpakilala ng Panginoong Yesus. Philip, saan tayo bibili ng pagpapakain na ipapakain sa kanila? Gusto sabihin ng Panginoong Yesus, Philip, nandito ako. Kilala mo ba ako? Gusto sabihin ng Panginoong Yesus, Philip, saan tayo bibili? Gusto, ang ibig sabihin ni Jesus, Philip, do you know me? Do you know that I can provide? Kung meron kang takot, This is not only about money. Anything about your life. May takot ka sa mga relasyon mo? May takot ka sa future mo? I want to tell you, Jesus cares. Jesus cares more than anybody else. pagpapakainin na ng Panginoong Yesus sa mga tao, sabi niya, sabihin niyo sa kanila na, na umupo sa madamong lugar. Umupo sila doon sa madamong lugar. Naisip ko, anong kahalagahan ng madamong lugar? Ba't hindi basta na lamang umupo? Alam niyo, nakita ko, Jesus cares. Jesus cares. Alam mo ba kung saan nakikita yung care ni Noman? Sa maliliit na bagay. Sa small things. Buhaw ka na. Ito ang tubig. May sipon ka. Ito ang panyo hindi ko pa nagagamit. Alis ka na. Dadaan ako doon eh. Sakay na ikaw. Alam mo kung saan nakikita ang care? Sa mga small thing. Small thing. Small message. Kumusta ka na? Okay ka lang? Sa small thing. At alam mo, nakita ko how Jesus cares. Pauupuin niya ang mga tao. Sinabi pa niya, pauupuin ninyo sa badamong lugar kaysa naman doon sa mabato, doon nyo paupuin sa madamong lugar. Little things, pero kita mo na ang karakter ng Panginoong Yesus. He cares. He cares. And I want to tell you now, you are worshiping, you are serving, and you are enjoying Jesus who cares. Who cares for you? para magkaroon ng peace and joy is to thank God. I heard this pastor who said, basta daw siya'y mananalangin, he starts with thanksgiving. Magpapasalamat muna siya na magpapasalamat sa ginawa ng Diyos bago siya humingi na may gawin ng Diyos. Na wag mo kalibutan kalimutan ang ginawa ng Diyos sa pagkakataong ito, yun ang ating gagawin. Pasalamatan muna natin ang pasalamatan ng Diyos. Simulan mo sa mga maliliit na bagay hanggang sa lumaki ng lumaki. Huwag kang titigil, mamaya meron ka diyang maririch. May maririch ka diyang moment na your thanksgiving will be so rich, so powerful, so strong, na ang sarap-sarap ng pakiramdam. Pero I don't want you to depend sa emotion ha. Gusto ko lang sabihin, yung Thanksgiving na yon may na, nakakatouch ng puso ng Diyos. So we're going to do it now. Papasalamatan mo ang Diyos sa lahat ng mga maiisip mo. Start now. Pasalamatan mo si Lord. Salamat sa appetite mo. Salamat sa iyong asawa, sa iyong mga anak. Salamat sa anak buhay. Salamat sa 'yong malakas na katawan. Sige. Lahat-lahat. Huwag lahat. kang titigil. Sige. Salamat sa 'yong damit na sinuot ngayon. Sige. Thank God. Thank God. Huwag kang titigil. Sige. Everything. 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 salamat. Salamat, Panginoon. Salamat. Salamat. Salamat, Panginoon. Salamat sa ginawa mo nung last month. Sa salamat sa, sa school. Salamat sa trabaho. salamat. Sige. Continue. Continue. Thank you, God. Thank you sa help Thank you sa give. Thank you sa sasakyan. Thank you to kung itinala mo dito. O Panginoon Diyos, salamat po. Napakabuti ninyo. Salamat sa pagpapaalala that you care. Salamat Panginoon at pinaalala mo sa amin na lahat na iya, papahawakan namin sa iyo para ramin mo. Salamat at idalis mo sa amin ang takot at ang pangamba. Salamat, Panginoon. Thank you, God. This, we pray, in Jesus' name, and everybody say,